Ginde Babuyanes sa Cagayan, Didicas sa Cagayan, Irayas sa Batanes, Iriga at Isarog sa Camarines Sur, Leonard Niesef sa Davao del Norte, Makaturing at Ragang sa Lanao del Sur, Matutom sa Cotabato, Musuan sa Bukidnon, Parker sa Mindanao at Smith sa Cagayan. Samantala, maituturi naman ang mga sumusunod na bulkan na pinakadelikado at ito ang mga sumusunod: Taal Volcano, Mayon Volcano, Mount Pinatubo, Mount Bulusan at Mount Canlaon. Dahil mahal namin kayo, kaya may programang Kapitbahay sa Radyo Agila. Nangangalaga sa inyong kalusugan kasama sina Doc Rylan Flores. Alam nyo, sa totoo lang ako baliktad eh. Kahit sa mga pasyente natin na mga may problema sa joints, lalo na sa tuhod at sa pigi, na nananakit, yan yung mga dahil nabubugbog sarado, yung tinatawag na degenerative osteoarthritis. Doc Josie Villaduli. Marami ang cause ng ilo. Katulad din kung nag-grind ka, yung sensitivity. Pwedeng galing sa pag nag-grind ka ng ngipin. Paggabi, ang ilo talaga kasi natatanggal yung enamel niya. Naging sensitive siya, nag-grind sa gabi. Or meron kang tooth decay na nasa loob, hindi mo nakikita, may sira doon. Or meron kang enamel erosion, mahilig ka sa mga acidic foods. Vet Jomar. Dahil nga po syempre ang ating mga alagang mga aso at pusa ay parte na po ng ating pamilya. Doc Irma Pilar Antonio. Mga warning signs ho na hypoglycemic ang isang pasyente. Pag nag-check ho kayo ng blood sugar ng pasyente, mababa ho sa 70 milligrams per DL. At Chef Rico Echevarria. Pagka nagde-develop po tayo ng isang recipe, kailangan natin maging considerate. Budget, ingredients, kailangan ng ingredients mo madaling hanapin. Idagdag pa ang mga kaalaman sa segmentong Alamin kay Charo G at Tipid Tips ni Mami Liz. Kwentuhan, kaalaman, pakikipanayam, at syempre mga pagbati dahil kayo ang #1 sa amin. Ito po si Julie Fernando at samahan nyo kami dito sa Kapitbahay. Saan pa kundi sa Radyo Agila. Kamusta kapitbahay? Kapitbahay, hello! Kapitbahay! Yes, magandang hapon sa inyo! So, which is which sandwich? At pag Bernes, kami ang inyong kasama. Kami ang inyong mga abay. Sa pangalan ng Ayan. abay, Julie Fernando, Charo G. At Liza Flores po, magandang hapon sa ating lahat. Magandang Biyernes ng hapon. Nako, mga kapitbahay, ang kapitbahay ngayon today ay Puro Hollywood ang peg ano? natin. Correct, Hollywood ang peg natin So, ngayon. Hollywood ang ating beauty. Oo. Bakit ka? Siyempre, mamaya may mga makakakwentuhan tayo, dalawa. At dahil nabanggit po ng Hollywood, siyempre, isipin ng mga kapitbahay natin, US siya. Uy, Merkano ba yan? Kaya yan ang antabayan natin. Surprise! Surprise! At syempre, hindi mawawala si Jeya. Naku! Siyempre. Walang absent. Mm-mm. Mamaya may ichichika siya ulit sa atin para sa kanyang balitang extra. Kasi hindi rin mawawala ang alamin kay Charo G. Me. Yan, at siyempre, meron din tayong tipid tips. Magluluto tayo mamaya. Oo, Ayan. pero ang alamin natin kay Charo G, alamin natin. Parang hindi ako Ano nga ba? Ang saya. Eto, bakit daw hindi nagiging successful yung Alin? Musta na yung mga nyo? Alin, yung New alin? Year's resolution nyo. No, wala ka Bakit matayang New Year's resolution na yan. Hindi, kasi di ba kadalasan, eto yung mga New Year's resolution. Yan, bubusiin natin, tumatakbo na yung gitna ng January. Oo nga, oo na. Diba? Ano yan, epic fail ba yan, palagay nyo? So, alamin natin. Meron na bang natupad? Ano pa din? Ay, nag-aantay pa. Nag-aantay pa kung tutuparin pa o ano. Oo, so yan ang aalamin natin. Huwag kayong bibitiw, mga kapitbahay. Siyempre, alam niyo ba sa balita nga alam mo ba, nasa 12 million nagsabing pamilyang Pilipino ay nasa mahirap itong huling quarter ng taong 2022 o last year, di ba? Sila yung nagre-rate yan, nagsasabing sila ay mahirap. Okay. Ayan.
Bakit ba? Kasi hindi tayo masanay-sanay eh. More practice. Ayan. Ang hirap kasi ng tatlo-tatlo yung mic na nasa harap natin. Eh. Hindi ba apat? Bata mo yun. Ang galing. Ang bilis. Gusto ko yan. kaya yan nga ang sinasabi ko, di ba? Kasi nung nakaraan pa, yung parang third quarter, inasa 40+% lang. Nagsabi mahirap sila. Ito mas tumaas pa. Kaya pumalo nga na mahigit na 12 million. Alam ko na kung sinong dahilan at kung sinong sisisihin natin. Ay, meron ba dapat? Si Sibuyas. Maiyak ka talaga eh, no? Oo, di ba? Ayan, hindi na kasi nila afford bumili ng sibuyas. Kaya sabi nila, mahirap na kami. Ayan. Oo, akala ko yung New Year's resolution. Speaking of yung mga pagkain na yan eh, no? Sa ibang lugar may nabubulok naman, may dumaday yung kanilang pananim na kamatis. Oo, hindi na bibili, kaya tinatapon na lang. Kaya tayo mga kapitbahay, 'di ba? Anything na meron sa ating plate ay malaking pagpapasalamat yan sa ating Diyos sa biyaya. At dapat tipirin. At hindi lang tipirin, wag sayangin. Yun. Hindi pala tipirin, wag sayangin. Oo. Ayan. Kasi pag tinipid na mo, mamaya hindi ka pa naman nabusog. Sabi nga, satisfy your tummy din. Tama. O bukod sa satisfy your craving. Pwede ako dyan. Mamaya may kakalala ko. Pwede na mag-satisfy ng cravings niya. Ayan, sige. Sige, mamaya alamin na muna natin kay Jeya ang Balitang Extra. Balitang Extra. Extra Balita. Ito na ang inyong cute at usiserang kapitbahay na si Jeya na maghahatid sa inyo ng ating balitang extra. Hello po sa inyo mga kapitbahay! Alam po ba ninyo na isang lamok na tila busog na busog at napatay sa isang apartment sa Fujian province sa China ang nakatulong para masolve ang isang pagnanakaw at matunton ang kriminal? Kakaiba, hindi ba mga kapitbahay? Ayon sa Chinese news sources, natunto ng mga otoridad ang salarin sa pamamagitan ng pag-analyze sa bloodstain na nasa haligi kung saan may squashed mosquito. Habang nagsisiyasat ang mga pulis sa crime scene sa isang mataas na residential apartment, inisip ng mga ito na posibleng na malagi ang magnanakaw sa bahay at nang makita ang patay na lamok sa wall, nagdesisyon na ipatest ang dugo ng lamok for DNA. At lumabas nga sa DNA test na ang dugo ay kay Chai na may criminal record. Dinala si Chai para sa investigasyon at doon ay umamin ito sa pagnanakaw, pati na sa 3 pang ibang kaso. Biruin po ninyo, dahil sa lamok, na-solve ang krimen. At yan ang Balitang Extra. Maraming salamat po. Thank you, Jeya! Pati hitik na hitik yung lamok. At least may nagawang buti ngayon ng lamok. Nakatulong siya sa pag-solve ng isang crime. Diba? Pero pala pakinabang siya. Oo, kasi diba, tinuturing siya peste dahil na nga, bukod sa siya bloodsucker Sabi nga nila naghahatid siya ng sakit diba? Oo, hindi tsaka totoo yun. Sabi nga sa pag-aaral deadliest yung mga insects na yan. Oo. At yan na nga ang lamok kasi ang dami namamatay, di ba? From dengue to malaria. Yan, at kung ano-ano pa. Chikungunya pa. Chikungunya, ayan. At kung ano-ano pang mga parang magkakapatid yung mga sintomas kasi ng mga sakit na yan Tama. At magkakamag-anak pa. Pero anyway. Pero dyan kasi iisa may dala. Diba? Lamok. Ayan. At ito, batiin muna natin. Ayan, nakatutok po sa ating FB Live at naglalakihang mga puso ang ibinibigay sa atin. Wow. Yeah. Our heart is with you too. Ito po si Ate Nance Kandamapa. Yan. Heart ko din kayo. Happy watching din. Opo, mula nga sa Caloocan North. Meron kasing South Obvious ba? Wala, may malang. Ano ba to? Epekto ba ng masaya to? Kaya ganyan. Apat na mata mo At ito pa po kay Nenet Espanto Mandigbas. Magandang hapon din po sa inyo.
At kay Kuya Cesar Montana, watching. At kay Ate Nora Guy Galvez. Yan. Yan. Magandang hapon po. Happy weekend. Kay Ma'am Yan. Charo, Ma'am Liza. Happy viewing po from Balagtas, Bulacan. At syempre, nanonood din at nakikinig si Maritang Marmol. Yan. Siya naman ay from Northern Samar, Katarman. Yan. Wow, pakibati daw din si Merlita Marmol. Yan. Ano kaya na si Ma'am Merlita Marmol? Kapatid o nanay? Basta Imbestigahan magkapangalan. natin. Ayan, may malaki kaming question mark para sa iyo. At syempre po, ganang naipangako natin sa pagbabalik, no? Ng Ayan. ating kapitbahay, makalipas lamang po ng ilang paalala. Mamamasyal tayo sa Hollywood. Yes! Parang gusto kong kumanta, I'm the queen of Hollywood. Nakas naman. Wag po kayong bibitiw mga kapitbahay. Magbabalik po kami agad. Kamusta kapitbahay? Kapitbahay, hello! Kapitbahay! EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang oras natin mga kapitbahay, 1:14 ng hapon. Wow! Enjoy talaga kapag may nalalagpasan tayong sasakyan. Siyempre! Galing mo talaga. Bahin mo ko! Mahusay ata ako mag-drive. Teka, baka mahuli tayo ng overspeeding nito. Ano ka ba? Sorry na lang sila. Mabagal kasi silang magpatakbo eh. Paalala lang po, laging isaisip ang ukol sa speed limit. Ang pagmamaneho ng higit sa speed limit ay nagsasapanganib sa driver, sa pasahero at maging sa iba pang motorista. Reminder mula sa Bantay Lansangan, alas 5 ng hapon dito sa Radyo Agila. Kamusta kapitbahay? Kapitbahay, hello! Kapitbahay! Ayan, sa pagpapatuloy po ng ating programa, patuloy niyo po rin kami makakasama, Charo G. At Liza Flores. At binabati ko, belated happy birthday sa tita ko maganda. Talaga man, kailangan may maganda. Siyempre, birthday eh. Ayan, kay Tita Gigi Gregorio. May matitikman ba tayo? Ganon. May matitikman Ganun tayong ba yun, no? matamis sa pasasalamat. Yay! Ayan, siyempre. At andyan na ba sa ating linya? Ayan, Ate Liz. Nandiyan na pala. So, wag na Naku, nating... excited ako. Oo, wag na nating patagalin at atin ang ipakilala. Ayan, siyempre, walang iba kundi si Lola Mary Rivera. Ayan. Magandang hapon po, Lola Mary. Ako po si Liza Flores at kasama ko po si Charo. Good afternoon. Nako, pasensya ka na kasi hindi pa ako nakapag-recover sa aking aking pagkapaos ng boses ko. Bakit, Lola? Nasa kayo ng concert? You know, I still am nursing a sore throat. You know? Pero okay lang. You know, I think when I was in Laguna, I was interviewed doon sa inyong programa. And ito ang tahanan. I guess that in that show, kasama ko yung double ni Manny Pacquiao. Okay. Yeah, I was in that show and I enjoyed it immensely. Pagkatapos, yung crew yung pumunta sa award ceremony sa Okada Hotel. Okay. And they interviewed me once again. Yeah. Lola, ayan. Lola Mary, kumusta naman po tayo? Oo, nanghalian na po ba tayo, Lola? Charo po ito. Ay, naku, nasa Iloilo ako niya. Iloilo. Ilongga ako, Opo. Okay. Ay, ang ibig ko po sabihin, nakapag-lunch na po ba tayo, Lola? Ay, naku, ang sarap ng ating pansit molo. Wow! Pansit molo. Pansit molo. Ano bang ingredients dyan? Opo, sa Iloilo. Nasa Iloilo po ba kayo ngayon? Opo. Go ahead po. Anyway, yeah, yun. Nakapag-lunch na ako. Bali, Lola, since andito po pala kayo sa Pilipinas ano po ba yung una ninyong hinanap pagkabalik niyo sa Pilipinas? Ay, naku, syempre, alam mo, Iha, nasa Amerika pa lang ako, my one dream, sabi ko, Lord, please, you listen to my prayer. Gusto ko lang makauwi ng Pilipinas sa Iloilo.
my hometown. And the Lord's time, pinauwi kami ng asawa ko. Kasi, alam mo dear, pareho kaming missionaries dito. Umuwi kasi sa Pilipinas to answer a calling in our lives. We simply wanted to share the Word of God sa mga kasambahay dito, sa ating mga kababayan, to people, everyone who needs to hear the Word of God. Lola Mary, pagbalik po ninyo ni Lolo Alex dito sa Pilipinas, ano po yung pagkain na unang-unang hinanap nyo? Pagkain Pinoy. Huwag kang laugh, okay? Alam mo, paglabas ko sa ospital, kasi nung nasa Illinois ako, at the same time that the movie No Way Home was aired, ako'y nagkasakit, nasa ospital ako. So I was in the hospital, I think for 3 months. So pag-uwi ko, alam mo, wala na akong pinapangarap, kundi makakain na ng pagkain dito. Kaya sabi ko sa asawa ko, hangga, pumunta ka sa palengke, bili mo ko ng gulay, bili mo ko sariwang isda. Sabi ng asawa ko, hangga, ano ba? This is Illinois. Wala ditong open market, wala ditong farmer's market. Nabibili lang yan sa Pilipinas. So when I came, talagang kumain ako ng mga native food natin. At kami gulay lang at isda. Yes. Bali, nabanggit nga ni Lola Mary na taga Iloilo siya. Ano po ba yung mga bagay na may pagmamalaki mula sa Iloilo po? Well, for one thing, sweetheart, you have to come to Iloilo to really appreciate what this place has to offer. Like right now, in interview mo ako dito ako sa tabi ng Esplanade. Alam mo, this is a walkway that connects the entire districts of the city together. From Iloilo to Molo to Mandariao. Kung ano. Ang ganda-ganda na ng aming river ngayon dito at saka ang laki-laki na ng aming mga roads. There's a lot of improvement. And then, as we are talking, this hotel is getting ready for Dinagyang 23. Unfortunately, wala kami dito ng asawa ko kasi God is sending us to another place to continue our mission work. Pupunta kami on the slopes of Mount Talaon in Negros Occidental sa Kabakungan. Part of La Carlota. La Castellana pala. Correction from my husband. Ayan. Anyway, yes. That's where we are right now. Getting ready for a major move, Kasi di ba, you go wherever the Lord sends you. And in this later stage of our lives, doon na kami pinadala ng Panginoon. Kasi noon, nung nagtatrabaho si Alex sa Binalbaga Isabela Sugar Company as an agriculturist, doon siya nagpupunta sa Magallaon, sa La Castellana, sa Kabakungan to work with the sugar planters. Pero ito naman, iba ang taras ng aming ministry ngayon. We will be working with the sugar plantation farmers. Bali, Lola, nabanggit niyo na rin po, di ba? A place to visit po talaga yung Iloilo eh. Pero, kamusta naman po yung mga presyo ng bilihin? Kasi dito maraming nagre-react sa Metro Manila. Paano po ba dyan? Yung cost of living? Ay, nako. Apo. By the grace of God, affordable naman. But alam mo, dito sa Pilipinas, maski saan ka titira, mahal ang upa, di ba? Totoo po yan. Mahal ang... It's very expensive to live in a place kung hindi mo pagmamayari yung bahay, kung nangungupahan ka lang. Di ba? Pero with the current economic situation in the Philippines, it's almost impossible for people to be financially independent. Alam ko yun. Kaya ang pagbabago, ang problema natin kasi is corruption, di ba? And I've been asked this so many times by legal experts and others, how is change going to happen in the Philippines na mawawala ang corruption? Ang sagot ko simple lang, ang corruption, nanggagaling yan sa maitim na budi ng mga tao. Yes. Mangyayari lang ang inaasam natin na katahimikan na wala tayong corruption if there is a genuine transformation sa puso ng bawat tao dito. Lola Mary, matanong lang That's namin. what it is. Yes po, go ahead.
Lola Mary, No, go ahead, sweetheart. yes po. Go ahead, sweetheart. Okay, ayan. Gusto ko lang malaman kay Lola Mary kasi sa US kasi, alam ko sa Hawaii nag-i-stay sila Lola Mary. Lola, tanong lang namin, how was the life in Hawaii? Ayan. Ay, nako. Kaya pala naintindihan ko nung nagtrabaho sa mainland, Andun kami sa coffee shop. Siyempre, ibang mukha namin kasi Pilipina ako, di ba? Singkit ang mata. Sabi nung barista, sabi niya, "Where are you folks from?" Sabi ko, "From Hawaii." Sabi niya, "Oh, come on, get out of here. Why are you here?" Sabi ko, kasi may anak, I have a daughter who lives here who's a teacher. But everybody I know, everybody I met in the mainland wants to come to Hawaii. How do you compare, Lola Mary, the life in Hawaii and sa Iloilo po? Ay, siyempre, ito ang hiniling ko sa Panginoon, ito ang binigay sa amin. Kami ng asawa ko, we were prepared. Whatever were the trials that come our way, we were prepared to meet it. Kasi ang puso ko, ang kaluluwa ko, ang damdamin ko, dito talaga sa aking lupang tinubuan. Yes. No I place was like born home, no, Lola? at the No top place of the like mountain. Oo. So dito talaga kayo magre-retire. Dito ang plano niyo pong mag-retire ni Correct. Lolo Alex. Kasi itong pag-uwi naman, di ba, ang title ng aking pelikula where I was featured na Lola was Spider-Man No Way Home. Ang sa akin naman, Oo nga pala. I am home. Yes. I am home. Home for good. Lola Mary, Whatever, Lola Mary, nagpaalam ka po ba kay Spider-Man na uuwi ka ng Pilipinas? Ay, naku, hindi. Alam mo, sweetheart, ni isang linya wala silang narinig sa akin. I have not communicated with anyone in Hollywood. Kung mayroon silang malalaman sa akin, siguro they can hear about it in other people. But I always said to anyone na kausap ko, because asawa ko, tumatao, sabi niya, "Ay, plangga, ganito ba yun? Pagka-artista, kinikilig ang tao?" Kasi hindi naman ako sweetheart. You know what? I never considered myself a celebrity. I am simply Mary Inida Rivera, a native of Lapas, Iloilo, where the famous Lapas factory came from. And I am not defined by my role as Lola and Spider-Man. Bali, Lola. Simple lang ako. Paano pag inoferan po kayo ulit ng another movie to make? Ayan. Ay, nako, sweetheart. Yan, nasasabing milagro siguro. Ay, Lola, But curious. let me tell you, Opo, I will curious lang only kami. accept. Yes po. I will only accept that role if they will give me the liberty. Alam mo na, there is a way naman na i-share mo ang Panginoon sa iyong acting, di ba? Without being so open about it, di ba? Yun lang siguro. But to let me act in roles na opposite sa hiningi ng Panginoon, no way. I'm not going to be a part of it. Lola, curious lang po Kasi I kami. always believe Opo. na ano man ang gagawin ko sa buhay, dapat bibigyan ko ang Panginoon. I have to give Him first of all my thanks. I have to give Him the honor, the glory, and the blessing. Lola, matanong lang namin, paano yung yung working relationship nyo kay Spider-Man? Mabait ba siya? Gusto lang namin mabait ba Ay, siya? nako, napakabait, Ina. Especially Tobey Maguire, yung first Spider-Man. Yes po. Ang nakasama ko kasi sa filming, doon kami nag-filming sa sa Atlanta, Georgia. Ang nakasama ko Zendaya, si Jacob Batalon, yung aking apo sa pelikula, at saka sino pang yung isa? Yung matangkad. Si Andrew Garfield. Anyway. Oo, tatlo silang Andrew Garfield. Dalawang Spider-Man ang nakasama ko sa pelikula. I was not able to film with Tom Holland because he was involved in another filming. So, but you know what? Hindi ako makakuha ng film sa kanila because I signed a contract that I was not gonna say anything about the film or about my role in the film, much less about the stars in the film. Kaya nung lumabas yung ating pelikula, nabigla
ang pamilya ko dito. Nabigla ang mga kaibigan ko because Sikreto po pala. I kept my lips sealed until I was free to talk about it. Sabi ng asawa ko, Langga, do you realize, dinidisiplina ka ng Panginoon na hindi ka nagpagsalita from January to December when the tell motion. Sabi ko, why do you say that to me? Sabi niya, ay kasi madaldal ka, gala ka pa, kaya siguro, Totoo yan, Lola. Kaya nga, Lola, tanong ko pa sa inyo, how is it to be a Lola do sa Among the Stars? Yung mismo eksena na yun. I love being a grandmother to my 11 grandchildren and a one great grandchild, I love it. Alam mo, the best compliment I ever received was kung makita ako ng mga young people, kasi yung mga kaedad ko, nila ako nagkikilala. So yung mga young people, pag nakita ko, Lola, you know what? You remind me so much of my Lola. I tell you, it makes me so happy. Nabigyan ko sila ng inspirasyon, so to speak. Opo. Lola, nagpaturo ba sa inyong managalog si Spider-Man? Sige. Ano ba? Hindi sila makapagsalita ng Tagalog. That's why Jacob, who is from Hawaii and is Filipino, had to translate everything I said from English to Tagalog. Ano po Pero I can speak Tagalog, I can speak a little of Chinese, kunti lang. Wow, I can multilingual si speak Lola. a little of Spanish, I can speak Ilocano. Alam mo ba, Iha, nag-aral ako ng Ilocano when I was working in radio there kasi mga 80% siguro ng mga nakatira sa Hawaii, puro Ilocano. And so I had a radio station and I wanted to be able to speak in their dialect. So I handled a Christian radio program. So sinabi ko, Pastor, pwede ba magpaturo ako sa asawa mo? So we went to class. Alam mo, sweetheart, nakalimutan ko lahat ng mga tinuro sa akin sa Tagalog, but not, sa Ilocano, but not John 3:16, where it says, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. And I can say it to you in Ilocano, in a breath, takalas na unay ti Diyos itilubong nga intid na ti anak na abugtong. Tapno amin mamati kinkwana sa ana babukaw dikit diag na itiag na nayon. Lola. Kalawi Ilocano. Opo, nabanggit nyo nga sabi nyo, you love being a Lola to 11 of your grandchildren. Ano pong madalas na ipinapayo nyo sa kanila? Ipinapayo nyo po, ipinapaalala sa kanila. In the audition tape that I sent to Spider-Man, sinabi ko lang na importante sa akin because I address everything to my grandchildren that they should consider the legacy. What is the legacy they want to leave to their children and to honor that? Importante yung scene ko nga na yung sa audition, nag-extend ako ng hand ko, a much revered tradition nagmamano, di ba? And we bring up our children to the old-fashioned tradition and customs of the Philippines. And I'm very proud of that. Proud to be Pinoy, di ba, Lola? Of course, kaya dapat we can shout to the world, I am Pinoy, I am Pinay. Hindi tayo maghihiya. Lola, baka meron kayong gustong batiin. Ayan, bagamat gusto pa namin makapagkwentuhan, naubusan tayo oras. Opo. Sige. Pero sa amon, in Ilonggo, sa amon, mahal ng mga nagpalamati, mga hapon sa inyong tanan. To all our beloved listeners and kindred spirits out there, I greet you a happy day, even if medyo cloudy dito. But I want you to rejoice and be happy in the Lord. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Thank you, Lola. Maraming salamat, Lola Mary. Enjoy po with Lola Alex. Sige. Mga blessings sa inyong lahat, ha? Opo. And let's celebrate. Yes. Let's celebrate 2023 with thankfulness in our hearts. Ayan. Okay? Thank you, Lola. Sige. Goodbye. Love you. Bye-bye po. Love you too, Lola. Sunod pa picture tayo kay Lola. Ayan.
Mukhang, ano nga hindi, maraming kwento pa si Lola. Oo. May balang binawon sa atin. At wag kayong bibitiw, mga kapitbahay, kasi kagaya ng naipangako namin Hollywood ang peg ng kapitbahay. So Yes. it's a back-to-back naman. Si Lola Mary ay nakabakasyon ano, kasi siya ngayon dito sa Oh, Pilipinas. Pilipinas. Pero itong isang makakausap natin, nandun pa. Nasa US Ayan. pa. At bang pagkwentuhan tayo, alamin naman natin, kamustahin natin yung nagtatrabaho rin naman, di ba? Yan. Oo. Sa isang kilalang studio sa Hollywood. Yan, amusement Kaya and wag kayong theme bibitaw park. mga kapitbahay dahil babalik pa kami. Kamusta kapitbahay? Kapitbahay, hello! Kapitbahay! EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Agila. Ang oras po sa buong kapuluan, 1:34 ng hapon. DCEC Radyo Agila. Lalong pinasigla, lalong pinalakas, pumapagaspas. Kamusta kapitbahay? Kapitbahay, hello! Kapitbahay! And we're back! Ayan, sa Dapat pagkakataon... nakatalikod tayo, sabi mo, we're back Sige, at practicing natin. 1, 2, 3. Wag nakita yung mga taba-ching-ching natin. Ayan, gaya po lang ipinangako natin, mga kapitbahay, na makakakwentuhan po natin si Mr. Patrick Sarabia. Ayan. Good afternoon. Hindi. Alam ko, gabi ngayon doon Yan. Magandang gabi po sa inyo. Ayan, good evening, Patrick. Hi, good evening. Yan. Good evening. Liza to, kasama ko si Charo. Kaya Patrick, anong oras na po ba dyan? To be exact, 9:34. 9:34 So, ang ng itatanong gabi. namin sa'yo, Saan? Ng gabi. Saan lugar? Oo, saan Eksakto. lugar pala? 9:34 ng gabi. Yes. Apo, saan Lisa, lugar kamusta tayo? na? Yes po. Anong lokasyon natin, Kuya Patrick? Okay naman dito. Okay naman. Yan, Anong location natin? Yan, nasang estado ba tayo Right now ako nasa Pasadena, California. Okay, Pasadena. Bali yung mga 10 miles away sa Hollywood. Okay, ayan. Ako, So, 10 dahil milya gabi, din yun, dahil gabi ngayon dyan, hindi namin itatanong sa'yo kung nag-lunch ka na. Nag-dinner ka na ba? Nag-dinner ka na ba? Oo nga, nakapaghapunan ka na ba, Kuya Oo. Patrick? Tapos yes. Nakapag-nahura na, yes. Naku, Thank ano you. kinain mo? Steak? Ano kinain natin? Anong hinapunan natin? Mukhang ayaw niya Pork asado? Wow, pork asado. Ayun. Parang tunog Pinoy din yan, Pat. Pareho pa rin. Hindi mo mawawala sa atin yan. Yes, oo. Ayan, umpisa na natin. Oo, kasi sabi nga natin kanina ay aalamin natin dahil sa US nagtatrabaho kasi si Patrick. So, alamin mo natin, bigyan mo naman kami ng background, paano ka napunta dyan at paano ka napadpad at nakapagtrabaho sa Universal Studio. Going on 15 years na ako sa Universal Studios. Main entry trainer ako sa theme park dito sa Hollywood. And I've been here since 96. Di pa ako nakakuwi sa atin. I've been staying here since 96. And throughout the years, maraming different jobs. Kami kailangan. Once you're dito sa America, you have to have different jobs para para mag-survive. Naging hotel manager ako, naging assistant manager ako ng clothing stores. And until 15 years ago, nag-start ako sa Universal Studios. And start lang ako as a simple ticket seller. Tapos umangat. Okay. Pat, anong ginagawa ng isang entry trainer sa sa Universal? Ang ginagawa ko, train ko yung mga
all of yung mga uh, different empleyado sa front gate ng Universal Studios, bali yung ticket sellers to what we call admission hosts, and bali inaalagaan ko every single one, being sure na they're doing their jobs. At the same time, I'm doing my job as training them on a daily basis, being sure that everything is constant, everything is pare-pareho to the standards of Universal Studios. Mukhang sa ganyang uri ng trabaho masasabi ko napakahaba ng pasensya mo. Kasi Kuya Patrick. iba-ibang Oo, tao. iba-ibang tao Yeah, I mean, you get yung mga bata, as in 16, 17 years old, 17 years old to yung batang-tanda na, set in their ways. Pero yun nga, konting pasensya lang, it's a give and take. Kailangan, you have to be patient at the same time. You have to stand your ground pagdating nga sa standards ng hinahanap ng Universal Studios. Nabanggit mo, syempre, sa isang company, there's a certain standard, di ba? Paano ba natin na i-meet yung expectation nila? Ano yung challenges na kinaharap mo? Well, normally, I mean, there's a basic standard of working and rules that they have to follow. And, on a daily basis, I have to be sure na from yung suot nilang uniform to kung anong sinasabi nila, kung how they act in front of our guests, kailangan we have to keep that standard on. The challenges is exactly being that basically I have on a daily basis about 50 employees every day. Na I have to go as a trainer. I have to really be sure that every single one is following the certain standards of Universal Studios, and being that I have to be in every different places at every single time, yun ang mga challenges na normally you have to be sure that everything is followed. Patrick, how was it working in a foreign environment compared dito sa atin? Kasi 'di ba, alam naman natin parang iba yung treatment sa Asian, 'di ba? So how was it? Yes. Well, I mean, working sa Pilipinas, and I mean, I still worked sa Pilipinas when I was there, and working here, you can see the differences. Yung for example, yung on time natin, yung on time sa atin, yung Pinoy sabihin time, mo 8 o'clock. Yeah, sabihin mo 8 o'clock, nagiging 9 o'clock hanggang na yun. So, dito, hindi. Kailangan 8 o'clock, 8 o'clock. Sharp. So talagang punctual. Oh, of course. Of course. Kailangan. Because, I mean, the standards are there. For example, when we open our gate, when we say we're opening our gates at 9 o'clock, 9 o'clock, kailangan bukas na yan. And ready na kami, we should be ready by 7:45, ready na kami. Nabanggit mo rin, Kuya Pat, no, kanina, you mentioned 50 employees daily ang kinakaharap mo. Ano to, with different races, nationalities? Oh yeah, the nice thing about dito especially sa California, there are, in comparison to other states, dito sa California especially, there is, parang sa atin, the melting pot ng races. So I have so many different races that I have to deal with. Pero normally, alam na nila, you're working sa America, there's only one standard. Even though there are many races, there's one standard that you should be following. Bali, nabanggit nga ni Kuya na 50, may standard pa siya. Pero kumusta lang namin pala yung operation, di ba, nung pandemya? Well,
Nung pandemya dito, nagsara kami. Normally, we are open 365 days. Wala kami sarado. Hindi kami sarado ng Sabado or Linggo. Pero when the pandemic hit, and we were all there, we had to close down Universal Studios. And then for about a year, sarado kami. Then when we came back, us as trainers, we had to retrain everybody. Tapos, with the standards, yung especially yung mga masks, and marami rin naging kaaway actually during that time nung finally nagbukas kami. And of course, dito sa Amerika, it wasn't as parang sa atin na talagang stricto sila pagdating sa mask wearing. Dito, naging kind of lenient ang mask wearing. Okay, not exactly lenient, pero yung mga tao, they had their own ways of, I don't want to wear a mask because gaito. So, there's been times during that time na even ako, we got into what we call arguments sa guests because ayaw nila magsuot ng mask even though kailangan na, it was, you had to wear a mask pero we don't have to. So marami kaming, kind of arguments na nangyari between guests during the pandemic. Laking hamon pala para sa inyo, no? So, how Yeah, do you cope talaga. how do you cope, Pat, during the pandemic? Na yun nga, you have to close, 'di ba, the studios, the theme park. Yeah, bali nangyari, when we closed the theme park, maraming walang trabaho. Nagkataon nga actually just before the pandemic hit, personally, nakabili kami ng bahay. During the time, and then just before we closed down, yun sa akin naging problema sa amin yun because kabibili namin ng bahay sabay walang trabaho kind of thing. The nice thing about Universal Studios, and I can't speak to other companies na nagsara at the time, but the nice thing about Universal Studios, binayaran pa rin kami. They still paid us 3/4 of our salary. So even though na sarado kami, they were still giving us salary na sarado kami. And that wasn't, all other companies weren't doing that, pero fortunately, Universal Studios was na binabayaran pa rin kami even though sarado kami. Naging generous yung company. Yeah, so at least we were still getting paid pa rin ba? And right now, back on back on track. Back on track na. Yes. Almost Yes. back to normal na, 'di ba? Yeah, actually back to normal na kami really. We've been back to normal with our daily 30,000 people attendance per day. On a daily basis. Tapos, actually magbubukas kami in a couple of weeks yung bago naming Super Nintendo Land. So, panibagong attraction na naman sa aming Universal Studios. So, yun, dadami na naman ng tao. I mean, we've been selling out almost every single day. And yung mga 30,000 average, 30,000, 32,000 people per day. Anong oras yung masasabi mong peak hours talaga diyan sa theme park? I really can't say kung may mga peak hours kami because when we open the park, puno na kami. Ganun. Dami nakaabang, no? Dami nakaabang. Yeah, sarado pa yung gates namin. Like we open about 9 o'clock. By 8 o'clock, yung plaza namin puno na at that point. And then by mga 10, 11 o'clock, sold out na ang tickets namin. Grabe.
Kaya nga, mukhang malaki ang capacity, pero marami pa rin tao. Pero kay Kuya pa, nabanggit mo na rin po kanina, no? Matagal na rin tayo po dyan, di ba? Sa Yes. Universal Studio. So, what makes you happy po in a job? For Universal, at least what I can speak of Universal, it's the daily people that we meet every single day. May mga annual pass holders kami, yung mga people who come in on a daily basis na pare-pareho. But it's the many people coming from everywhere. Kasi bali, when you say sa ibang bansa, when you say you're going to the United States, dalawa lang iisipin pupunta, Universal Studios or Disneyland. Right? It's just those two theme parks that, I'm going to the United States, I'm going to California, I've got to see Universal Studios and Disneyland. So every single day there are thousands and thousands of people from everywhere, from not just from different states dito sa US, pero from outside of the US, international, yes. I mean, sa tour groups pa lang from other countries, ang dami na. Especially now na nagbukas ang China, and that's one of our main tour groups na pupunta sa amin. It's just gonna get crazier and crazier. Sa dami ng tao. And that's what makes me happy sa Universal Studios, because the thousands of people I meet every single day na from different people na they're happy to be here. They're happy to see us here at Universal. So, ano namin is we will give you the best time that you can have. You're going to spend your money. We're going to give you the best time that you're going to have. So that makes me, it makes me happy to see these things happen. And it makes my job a lot easier kasi, everybody's having a good time. Sabi nga nila, go to one of the happiest places. Yes, oo. Pat, reveal mo naman sa amin which is the most popular attraction dyan sa Universal. Well, of course, Harry Potter. Woo! Sabi ko na nga eh. Yeah. You know me, HP fan. May papadala ako sa'yo, Liza. Don't worry. Wow. Yeah. Happy Autograph, Harry Potter, of picture. course. Si Harry Potter Hogwarts. O kaya yung magic wand. Ayan, what's the next most popular? Abangan mo lang. But Harry Potter, of course. Tapos of course, Jurassic World. Of course, yung mga rides. Tapos of course, it's not just the rides sa Universal. It's the whole experience, the studio tour, wherein it's an hour-long tour of the backlot of Universal Studios. They see how movies are made, saan ginawa ang Back to the Future, saan ginawa ang King Kong. It's a whole tour. Kasama, everything that is kasama sa ticket mo. So the money that you're spending, it's basically Really right now, worth you it. ticket namin it's $144 per person yun ang ticket. Pero all-inclusive na siya. Babayaran mo lang really is food, drinks, souvenirs, saka may mga carnival games. But besides that, all of the rides, all of the attractions, kasama na lahat yan. So it's a total experience that you experience at Universal. That, isang araw mo talaga everything you can One day's spend not your whole enough, day. di ba? No, actually, whole it's day. true. That's right. We do have guests that get the annual pass for just a few dollars more para makabalik sila to finish or at least experience it again. I had, may pamangkin ako that galing dyan, na bumisita dito, and it took him an hour pa lang, just an hour just to go around our Springfield, yung Simpson area. Sa dami ng makikita niyan, sa dami na gagawin, doon pa lang isang oras na. Dahil hasn't gone anywhere else. Doon pa lang nagsawa rin siya doon. So siguro masasabi mo nga I have to spend a week para sabi nga natin talagang maikot po yung buong Universal. There are people and exactly, it's not just pati sa ibang theme park dito like Disney, like Disneyland, ganun din, people also spend
about a couple of days to a week just to experience everything. Sa hindi ka nagmamadali to experience everything. You want to take in everything. Yeah, kumbaga. savor the experience, di ba nga? Of course, ang babayaran mo naman lang, you might as well enjoy it, you know. Tama, nakakatawa. Ayan. Sulit. At hindi lamang bata mag-enjoy dyan talaga. Pati matatanda. Sabi nga, buong pamilya. Sabi nga, pagkano nagpunta dyan yung matanda, nagiging bata uli. Which is very good naman. Yan ang kailangan natin diba? after It 2 brings years, out diba? the child in you, sabi nga. Yung pandemic. Ayun, Kuya Patrick, baka meron kang nais pambatiin. Well, like I said, noong 1996 pa ako, hindi pa nakakabulat dyan. So I'd like to, lahat ng mga kaklase natin from Center Scholar, like to say hi. Lahat ng mga kamag-anak ko dyan who are there that I've not seen in years. And yung mga dating katrabaho sa the now defunct Family Tours Education Program, the tour guides that I've spent a lot of years with them as well. Nako, anong namimiss mo pala dito sa Pilipinas? Oo nga, tagal na di umuwi. Honestly, ang pinaka namimiss ko is yung mga street food. Wow! Like what? Dahil wala dito nun eh. Oo So yung mga lugawan, yung mga fishbowlan. pantideria. Totoo yan. Ayan, oo nga. Kuya Patrick, maraming salamat sa iyong panahon. Thank Thanks you so for your much. time too as well. Have a nice afternoon. Yes. At magandang gabi ulit sa iyo. Magandang gabi, ayan. Thank you much. Maraming salamat sa inyong panahon. At yan pa mga kapitbahay ang ating nakakwentuhan. Si Kuya Patrick Sarabia. Ayan. Guest trainer po ng Universal Studio. Falmouth, California. At ito, batiin rin muna natin. I-flex natin to, shout out kay Fernando Chosan. Good afternoon. I'm watching po. Si Estelito Molina Moreno, happy viewing from lokal ng Sarabia, distrito ng Coronadal City, South Cotabato. Kay Belo Kaida, watching from Kias Benguet. Kay Sonia Zelda Barha, ayan, nice to see you, classmate, with matching puso. Ayan, and happy viewing po from Borongan East, Samar, kay Emmy De La Rosa. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. At ito na po ang kabuuan ng ating programa, Ate Liza. Yan, siyempre, abangan nyo kami sa susunod uling Biyernes. Yan, dahil babalik pa naman kami. Ayan. At siyempre, don't forget, Shoppers Talk tomorrow, 9 to 10. At maraming salamat po sa ating naging co-pilot, Engineer Jonas Pascual, Alvin Balse, Kuya Glenn Gatus. At salamat din sa ating nakatuwang sa ating transmitter site dyan sa Bulacan, siyempre. At siyempre, yung nagpapaganda sa atin ito. Ayo, si Esther, si Christy at si Hart. Artie Borromeo, ayan. From Salon de Victoria. Tama, maraming salamat po. Kung bakit kami ganito wala, ganito lecture namin. Nagtatransform. Again, sa ngalan po ni Awi, Julie Fernando, Liza Flores po. Charo G. Happy weekend. Bye-bye. Susunod na po ang Alagad ng Batas with Glenn Gatus and Philippine National Police. Kamusta kapitbahay? Kapitbahay, hello! Kapitbahay!